welcome back to my channel. This is Hangal Girl, ang inyong hangal sa kabukiran, sa kabasakan, o sa kasapaan. So, kung ano ba, oy, basta mag-ending, mag-intro ako, mabulol ako. So, hi guys, welcome back. So, this is me. So, today's video ay wait lang. Pag hindi nyo pa na-subscribe ang aking channel, subscribe na at i-click ang notification bell para friends tayo. Char! Pag hindi pala naka-click, hindi tayo friends. Char! Char ulit. So guys, today's video ay wait lang. Ay birthday ng aking sister-in-law. So, mag-video-video lang ako doon. At ako lang talaga ang mag-video-video doon. Kay, alam mo na ang mga small YouTuber life na kahit kung ano ang mga mangyayari sa buhay mo ay i-vlog mo na para shout out sa manok. So, nandito talaga ako sa bukid. So, kung ano ang mangyayari sa ating mga kabuhayan ay i-vlog na natin para may ma-entry tayo sa ating YouTube channel. So, pagpasensyahan nyo na kung boring na naman, another boring video na naman ito. Kaso, lahat naman yata ng vlogs ko ay mga boring, mga boring kaayo na. Kaya hindi na kayo ako masyadong nakighangal. Oh my God, nag-videoke na naman aming kapitbahay. Tabang mga lakit, hindi ako makabongga-bongga ng mga mga sasabihin ko kasi may nag-video case. So guys, pupunta ako sa aking biyenan ngayon dahil nag-celebrate ng birthday ang aking sister-in-law at manapa tayo doon dahil may lechon yata. So tara, kain tayo at tingnan natin ang kanilang mga handa at mag-video na tayo. So please subscribe my channel, Hangal Girl, at you know na. The rest is you know. Char! So let's go guys! Samahan nyo ako at magmanapa tayo, magkain tayo ng lechon. Babush! A few moments later. So guys, may spaghetti. Lara mong birthday girl. Napon may kuwan. Lollipop. Nasaan na? Hotdog. Hotdog daw. Dagan kay spaghetti nga nahimo sa 1 kilo. Then, coffee jelly. Luto din kami ng pansit guys. Pansit canton. And Mickey. Pansit canton nga. Halang-halang pud mi guys. Moching Apila po na naong moching. Biko din kami guys. Maputing biko. Kung video. Vlog. DJ Jonel Sagayno. May lechon. Maboy. So guys, ayan, ready na ang lahat.
So guys, my spaghetti. And then, biko. Naluspan. And pancit canton, my favorite. And then, the very special, halang-halang. And the hot dog. Wow. Tadang, the cake. Parang nagdibu yata si Ate Sally ngayon. Ding, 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 ding. Ayan. Here comes her cake. Ding, ding, ding. So yan guys, ang kanyang cake. Palpal, Parang Paka, natumba Sudan, yata. Sana all. May sayaw siya. Ayan. Tukban. Wag mo. So, hintayin na lang natin ang lechon, guys. So, luto na ang lechon. Thank you din na oh. Sige na, Tay. Picture, Tay. Picture sa TV. Butin na lang. Ready? 1, 2, smile. Yan, ang birthday girl. Wah, wah, jauh-jauh. Picture tayo, alina. Kita tanan. O, sige. Kanta sa tiyo sa gluten. Uy, sige, hindi na lang, father. Si mama na lang, kay Mama Chito. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Ha? Railit ka nas mama. Upat ka.
tabang. Sada, agay. So guys, kurot na. Wala na Wala na. Sumurot ng kuan. Nahurot na. Ano na, ibalo na lang bilin. Hindot lagi lighting. Ay, kay Dolde kay suga. So guys, thank you for watching. Please subscribe my channel. Thank you. Bye-bye. Nag-TikTok ko kay... Gabi mo na-record ka? 君の虜になってしまえばきっ